Capricornius. Sino yung number? Number 5. Hermoso. Sasabi sa lira. Isog kasi kayo diyang mga nasa bench. Doon nyo yung upuan nyo. Aagit kayo dyan. Intercepted. Diyos ko, aking buto. Shibulay. Doon ba kayo magsayaw yan? Sigulay. Oo. Para nag-shoot ang mantel. Tinira. Lampas ang shibulay. Tumama sa ring. Oo, shibulay din o. Tingin, number 5. Oo, galing! For the long three. Galing na No good. Rebounded by Galing na shibulay na pala. Cameras. No good. Sasabi sa rep. Turnover. Sayang ang blush on! Oo. Gagang kung dadali madam. Gamit up. Para si Ryan. Camila. Grabe ang Maxi Pin! Number 5. Sino Ano na nga ba ganda dito? Nakapundada. Paje? Sik. Hermoso. Aga pa na for news. He lose the ball. Oh, throwing the deep. Draco. Draco ball. Talo ka tawa sa foundation. May naka-foundation. Ano ni? Light blue. Score lang man daw. Sino? Antay itim. Lorca. Loses the ball. To very saunan. Papiling very. Lorca, dribbling the ball. Ay, mag-request tayo sa mga iced tea. Ano, mamaya kung Lorca. ng Lorca. pag-prepare ng stage, last nila. No good. Line violation. Turnover. Championship to, sir? Championship. Ay, hindi pa. Yung mananalo po dyan, lalaro na si Lorca. Has the ball. Uwi na! Snack! Pass to Canelas. Back to Lorca. 15-second shot lang. Galing! Hermoso rather. Ano pala si Lorca? So, Isan? Papas kita. Bahala kayo. Pinasa sa gitna kay Canelas. Go good. Wala sayang. Go! Dito. Shibulay, shoot mo na! Lorca sa unahan. Offensive foul. Pin mo lang. Reynoso. Pinasa sa gitna. Intercepted. Kita mo kayo, Bibal? Nagulo ka na naman. Ganito kayong dati. Lady Margaret. Advisor kayong dati ng grade 8. Pinasa sa gitna. Hindi ka bagsakan ng sa ulo. Kay Canelas. Tinira. Wala. Canelas. Bakit ba yung manahay? Manahayin. Ganda nito. Basko sa gitna. No good. Nabaway. Lorca. Losing the ball. Lorca. Loses it. Taray killer smile. Guns. Canelas sa gilid. Canelas. Dribbling the ball. Pasa sa gitna. Kita si Hermoso. Jump ball. The ball. Pass to Lorca loses the ball. Matiti. Zabo. Lady Margaret. Sincero. Sincero. Very trouble. Ano kayo sa inyo mahiya? Pass to Hermoso. To Lorca. For the long three. Munti ka nang nakashot. Lorca again.
Zabol. Lorca. Dribbling the ball. Dire-diretso sa gitna. Sayang! Good. Last 1 minute and 58 seconds. Last one. Kamisel. Lista po natin yung mga laban. Pamblagan, sir. Pito. Rakot, ano? Ngayong hapon yun. Last 47 seconds. Remaining for the first half. Ay, wala. Yes for one. Hermosa, 2 points. Hermosa. Labas, referee. Magaling na mahina. Last 1 minute. Hermoso, yes for 2. Hermoso. Kuya, no, bravo. Official scores 6-2. Last 45 seconds remaining for the first half. First half na. Lorca. Penetrate. Loses the ball. Mago. Too strong. Vasco. Other. Jump ball. Last 2 minutes. Lorca, yes for 2. Lorca. 13-10. 15-10. Official score 15-10. Favor of Capricornius. 5 points lead. Gawizel. Traveling violation. Last 1 minute and 34 seconds. Naglabuwik baga. Championship ng basketball boys. Di pa. Fifteen second shot clock. Lorca. Nagmamadali, pababa. Last 1 minute and 27 seconds. Wala ka pala? So Wiesel to Lorca. Lorca fires it up. No good. Lorca for the long three. No good. Rebounded by Hermoso. Dribbling violation. Last 1 minute and 5 seconds. Lorca, no good. Rebound by intercepted by Lorca. Yes, 4-2, Lorca. Fifteen 12. Turnover. Ayun, tinuna. 40 seconds po. 15-12. 3 points lead by Capricornius. Lorca for the long
Rebounded by Kagumol. Jump ball. Jump ball. Huwag kong galamin ito. Ikot mo, sir. Buti tanda. Ay na! Pulang-pula naman mo. Last 30 seconds. Jump forms. Ay. Same ball. Gibat mo, Brad. Last 30 seconds. Ito, Brad. Time out. Rep. Time out. Bang, bang. Pakalikot ng kamay niya. Diretso mo na ito. For the acting si Mayor! Best in acting. To Lorca. Lorca. For the long two. No good. Rebound by. Lorca again. Basta aking swela. Last 5 seconds. Mulan ka. Five, 4, 3, last 3 seconds, 2, 1, 0, time! For the final quarter.